monitoring sa mga factory ng furniture at Sash sa Bangar, La Union, regular na isinasagawa. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Regular na nagsasagawa ng monitoring ang Municipal Environment and Natural Resources Office sa Bangar, La Union sa mga furniture at Sash factories bilang bahagi ng pagpapatupad ng mga batas sa pangangalaga ng kagubatan. Layunin ng monitoring na matiyak ang pagsunod ng mga establishmento sa Presidential Decree No. 705 o Revised Forestry Code at Republic Act No. 9175 na kilala bilang Chainsaw Act of 2002. Kabilang sa sinusuri ang legalidad ng mga kahoy na ginagamit, gayon din ang mga dokumento nagpapatunay na ang wood products ay nagmula sa lehitimong pinagkukunan. Sa pamamagitan ng regular na inspeksyon, mas pinaigting ang kampanya laban sa illegal logging at ang pangangalaga sa likas na yaman ng lalawigan. Patuloy namang hinihikayat ng mga otoridad ang kooperasyon ng mga may-ari ng furniture at Sash factories upang mapanatili ang responsableng paggamit ng mga yamang gubat. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.